Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Akira, here again. So, sa mga bago ko pong viewers out there na hindi pa po nakapag-subscribe, I hope guys you will subscribe this channel down below and pakiclick na lang din po yung notification bell para po ma-notify po kayo sa mga susunod ko po na video. So, yung iba-vlog ko po today is gagawa po tayo ng basic chocolate icing. So, tinatawag ko po siya na basic lang kasi apat lang po yung ingredients niya. So, papakita ko po sa inyo yung ingredients. So, yung first ingredients niya po is icing sugar. Ito po. Ito, dapat meron kayo nito kasi isa to sa mga main ingredients. Tapos, yung second ingredients is cocoa powder. Yan. Kasi dapat mag-chocolate siya. Hindi siya magiging chocolate pag wala to. So, you really need this one. And then, third ingredients is butter. Ito po, kaunti na lang po yung butter ko. And then, yung pang-apat na ingredients is hot water. So, yan lang po yung ingredients. Apat lang. So, magsisimula na po tayo. So guys, meron po akong bowl dito. So, imimix ko lang po yung icing sugar, cocoa powder, at saka yung butter. So, dapat yung butter guys is soft po siya para po madali siyang i-mix. So, ilagay na lang po natin. Lagay po natin. So, meron po ako dito 1.5 cup ng icing sugar, tsaka 1 tablespoon of cocoa powder. So, dapat guys, pag gagawa kayo nito, hindi dapat sobra or kulang. Dapat eksakto talaga. Kasi hindi magmamatch yung result niya. So, mix lang natin. At dapat guys, meron kayong insakto na measurement. So, meron akong ganito. Lahat ng measurement sa tablespoon, teaspoon, tsaka ito, meron ako nito, half cup, tsaka, that was 1 cup, at tapos ito, half cup. So, dapat kompleto kayo, guys. Tsaka, meron akong spatula. So, i-mix na natin to guys. Nilagay ko yung spatula dito ha. Malinis to. Kakalinis ko lang. So guys, ito. Next, yung butter. Minimelt ko yung butter pero na-overmelt siya. So, hindi siya makita. So, ano siya? Na-over soft. Ko today guys, and I hope nag-enjoy po kayo sa little tutorial ko at sana mayroon kayong natutunan at makakatulong siya kaunti sa inyo. And thank you so much for watching guys, and I hope to see you next time. Bye bye!